Welcome nga pala ulit sa aking channel, Lino's Kitchen. So, sa araw na ito, ituturo ko sa inyo ang tamang paggawa ng atsara na gawa sa papaya. Alam ko, paborito natin lahat ito, lalo na sa mga handahan. So, tara na, ipapakita ko sa inyo ang tamang paggawa at ang mga lahat ng ating gagamitin sa ating gagawing recipe ngayon. At ngayon, kudkurin natin ang papaya. Pagkatapos natin kudkurin, pigayin natin mabuti para lumabas yung katas. Banlawing mabuti habang pinipiga para mawala ang katas ng papaya. Ilagay natin ang asukal, paminta, laurel, luya, at bawang. At pagkatapos nating mailagay, haluin natin itong mabuti. So dapat nasa tamang apoy lamang. Haluin natin ito. At kapag kumulo na, patayin na natin ang kalan. Ilagay natin ang papaya, pasas o raisins, bell pepper, carrots, at sibuyas. I-mix ng mabuti. Ilagay na natin yung pinakulo nating ibang sangkap. Haluin natin dahan-dahan para hindi madurog ang ating atsara. Hinahalo ko yung atsara gamit ko aking kamay para hindi siya madurog at dahan-dahan ko siyang hahaluin. At ito na po ang ating finished product na atsara. Hanggang sa susunod.